Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang Ford Ranger FX4 4x2 automatic. Ano, ready ka na? Oo naman, tara na! Magpasalamat din muna tayo sa nagpahiram sa atin ng sasakyan. Salamat, Ford Philippines! Kung interesado rin kayong kumuha ng kahit anong Ford na sasakyan, check out nyo rin yung website namin, www.rit-ridingintandem.com. maglalagay rin kami ng link sa description sa baba. Ito ang website ng RIT Riding in Tandem. Kung gusto nyong kumuha ng sasakyan, i-click nyo lang to, tapos i-click nyo to. Ang makina nito ay 2.2-liter TDCI diesel engine. May maximum power ito na 158 horsepower at 3,200 RPM. At may maximum torque naman na 385 Nm at 1,600 to 2,500 RPM. Ang transmission nito ay 6-speed automatic o di kaya 6-speed manual. Astig! Yan ang dating ng FX4 sa amin. Kahit sino ka man na may dala nito, sure akong machong-machong dating mo. Bulky, chunky, at built tough ang datingan. Mukhang hindi masisira. Malaki at mahaba ang hood. May malaking chunk o umbok din sa gitna. Nagbibigay siya ng vibe na napakalaki ng makina sa loob. Sa grill mo malalaman na FX4 siya. Kaiba kasi yung itsura nito compared sa ibang Ranger. Blacked out dual mesh grill design siya. Magkaiba yung nasa gitna at yung nasa gilid. Halogen lahat ng ilaw at projector ang headlamps. Bukod naman dun sa logo ng Ford, ito ang nag-iisang chrome garnish ng FX4. Nagustuhan din namin ang bumper. Mukha siyang techie dahil sa line design. Tapos sa ibaba naman meron siyang plastic na chin. Dito sa side mo makikita na ang haba talaga niya. Ang haba ng hood at ang haba ng bed. At kagaya sa unahan, bulky din siya. Ang nagustuhan namin dito, blacked out yung ibang parts, nakadagdag sa kaastigan niya. Black yung door handles, black yung side mirror, black yung fender vent design, black yung side step board, at black yung mugs. Ang ganda rin ng execution ng sticker ng FX4 dito sa side. 230mm ang minimum ground clearance. 800mm naman ang water wading depth. 18-inch alloy ang mugs at ang size naman ng gulong 265/60R18. At ang pinaka nagustuhan namin ay itong roll bar. Bakal na matte black na solid. Totoong roll bar ang itsura, di katulad ng iba na shiny na flat. Tuloy pa rin dito yung blacked out design. Black yung handle at black din yung bumper. Dati, kailangan mo pang papinturahan yan. Ngayon, hindi na kasi kasama na siya. Astig out of the box. Isa pang astig dito, yung third brake light incorporated sa roll bar. May ilaw pa para sa trunk. Ang taillights, chunky na square-square ang design. Malaki at madaling makita. Ang bumper may tungtungan sa gitna at sa gilid. Hindi ka mahihirapan umakyat. At meron din siyang ilaw dito, magkabilaan. Idagdag mo pa dyan, meron siyang 4 na rear parking sensors. Kung gusto nyo ng mga masinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyong ipa-review, i-comment nyo lang sa babayan ha. Malamang gusto nyo nang makita loob nito, no? Pero saglit lang, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng Ford Ranger, medyo mabigat siya. Bakal yung ilalim, meron siyang unlock tsaka lock button at balisong keys din siya. O, tara na. At huwag niyong kalimutan, i-visit yung website namin, www.rit-ridingintandem.com. Okay? O, ito na.
Astig sa labas, brusko sa loob. Kayo, anong masasabi nyo? Sige nga, comment nyo lang below. Ngayon, bago tayo mag-space test, yung adjustment natin ng manibela, tilt lang siya, wala siyang telescopic. Yung upuan naman natin, ma-adjust mo siya pa forward, atras, recline, at saka meron din siyang seat height adjustment. May lumbar adjustment din yung driver seat. Sa space test natin, ayos na ayos yung tuhod ko dito, kasyang-kasya. Ang headroom natin, halos isang dangkal. Ngayon, check naman natin sa second row. 5'8" ako pero yung tuhod ko, tingnan nyo. Yung isang fist ko, kasyang-kasya. May konting space pa sa unahan. Sa ulo naman, yung headroom ko, ganito pa siya kalaki. Kasyang-kasya ako. Ngayon, tingnan natin kung gaano kalaki yung likod. Yun no? Hindi kinaya ng G-test natin eh. Kaya C-test na lang. Ayun, upuan, chair. So, maraming upuan na malalagay dito. 1, 2, 3, tas dito marami pa. Ang masasabi ko lang dito sa bed niya, napakalaki. Tapos yung lining niya, solid din. Meron din siyang 4 na talian, magkakabila. It's kalikot time! Simulan na natin sa ibabaw. Meron siyang lalagyan ng shades. Meron siyang ilaw, left tsaka right side. Pwede kang mamili kung anong side ang gusto mong naka-open. Ang mga visor natin, meron siyang salamin, pareho. At pareho ring may ilaw. Ang gusto ko dito, ito yung sa A-pillar niya. Ang laki ng handle kasi medyo mataas siya, hindi ka mahihirapang umakyat kasi meron kang kakapitan. Isa pa, pati yung driver side may hawakan sa ibabaw. Ang pintuan natin, solid na plastic yung ibabaw. Sa bandang unahan, nandito yung unlock lock button natin. Yung mga hawakan natin, mga silver. Maganda yung lapat niya kasama dito sa shiny, parang dark gray shiny material na nandito. Sa siko part naman ng ating pintuan, malambot siya, padded leather siya, baba at saka gilid. Yung mga controls natin, wala masyado siyang design, basta plastic lang siyang black, pero solid naman siyang pindutin. Yung hawakan naman ng pintuan natin, meron siyang katuloy nung shiny dark gray na plastic, katuloy siya dito pababa. Sa pinakailalim naman, meron din tayong compartment dyan. Ang manibela natin, bilugan yung buong hawakan niya, wala siyang masyadong shape, pero may thumb rest din naman na maliit mararamdaman mo. Pero ang special dito, napakalambot niyang hawakan. No? Pag pinindot mo talagang malambot. Tapos yung mga stitchings niya, ang gandang tignan kasi color red. So nagko-contrast siya sa black. Gandang tignan. Ang mga controls naman natin, dito sa upper left, nandito yung instrument cluster control natin. Sa lower left naman, nandito yung cruise control natin. Sa right side, nandito lahat ng controls ng infotainment system at saka ng radyo natin. Yung instrument panel naman natin, magandang tingnan kasi sporty yung mga sulat niya. Pati yung ngipin ng mga dials niya, ang ganda, parang sporty yung datingan niya. Tapos yung mga needle niya, instead na usual red or orange, dito blue. Kaya ang lamig sa mata. Yung bandang gitna naman niya, meron tayong screen dito. Kaya yung mga ibang information, makikita mo dito, colored siya. Sa bandang left side naman ng instrument cluster, nandito yung control ng power folding side mirrors natin at saka adjustment din ng side mirrors natin. Sa bandang baba naman nito, andito yung controls natin ng ilaw. Kasama na dito yung fog lights, kasama rin yung ilaw ng instrument cluster. Kagaya sa labas na chunky yung datingan, yung interior natin dito, chunky rin siyang tignan. Bulky yung ibabaw ng glove compartment, pati yung gitna natin, bulky. Kala mo nakaumbok na ganyan, no? Sa bandang ibabaw niya, leather wrap to. Meron siyang red stitchings din, kagaya nung sa upuan natin at saka nung sa manibela. So bagay na bagay siya. Ito naman ang infotainment system natin, 8 inches siya. Meron siyang Apple CarPlay, meron siyang Android Auto, meron siyang AM, FM, clock, Bluetooth, phone, at pwede mo rin i-connecta sa Wi-Fi. Yung aircon vents naman niya, massive. Ayan, ang laki. Tapos ang ganda niyang tingnan kasi meron siyang silver na accents paligid niya. Pati yung mga nasa gilid na aircon, ganun din. Kaso mas malaki talaga yung nasa gitnang aircon eh. Speaking of aircon, yung aircon controls naman natin, nandito lahat sa bandang gitna. Manual lang tong aircon natin ha. Yung fan speed natin, nandito sa left side. Yun namang thermostat natin, nandito sa right side. Yung dalawang dial sa ibabaw, para to sa radyo natin ha. Volume control sa left, tapos yung sa right natin, yung sa tuner niya. Sa bandang baba naman ng aircon, andito yung ating USB at meron tayong isang 12-volt socket. Sa baba ulit, meron tayong compartment, tapos meron pa tayong additional na USB sa ilalim. Meron pa siyang ilaw, kulay blue no? Sa bandang baba naman ng center console natin, so walang medyo shiny dito. Lahat sila matte, tas plastic. Yung shifter natin, saktong-sakto sa kamay ko kasi medyo malaki. Alam nyo naman, pagka medyo maliit, nanliliit sa kamay ko, ito saktong-sakto. Yung pindutan niya, malaki.
Yung shift lock, kita mo agad yung nandito sa ibabaw. Meron siyang park, reverse, neutral, drive, tsaka sequential. Leather wrap din yung ilalim ng shifter niya, tapos meron ding red stitchings. Pagbaba ulit, pati yung handbrake. Manual lang siya pero may leather din siya tsaka red stitchings. Dalawa yung cup holders natin, meron siyang ngipin at ang lambot-lambot ng kanyang armrest. Sa loob naman ng armrest natin, dalawa yung compartment niya. Meron siyang maliit para sa ibabaw, siguro mga barya mo, wallet, pwede, cellphone, pwede. Tapos meron siyang second compartment sa ilalim, mas malaki. Ito, kasya na yung mga tissue mo dito, alcohol na malaki. Pero wag nga pala kayong mag-iiwan ng alcohol sa kotse kasi baka mamaya sumahabog sa sobrang init. Yung glove compartment naman natin, meron siyang maliit na compartment sa unahan na lalagyan mo ng papeles, tapos isang malaking compartment sa gitna, doon naman lahat ng lalagyanan mo ng additional na kung anong pang gusto mong ilagay. Yung upuan naman natin, ito, special to sa FX4 kasi yan nakalagay, FX4. Leather siya, meron siyang mga red stitchings, meron siyang parang carbon fiber design, napakalambot, napakasarap upuan. Pasado. Dito sa second row seats, meron siyang ilaw sa gitna, sa taas, sa ceiling. Magkabila, meron tayong hawakan. Sa sidings naman natin, ang pinagkaiba lang niya, sa unahan, shiny kasi yung nasa paligid ng door handle sa unahan. So dito, matte lang siya. Pero the rest, leather pa rin, may shiny sa hawakan, tsaka may compartment din sa ilalim. Parehas pa rin sa unahan. Sa likod naman ng first row seats natin, merong pocket. Sa gitna, meron tayong power supply. Meron tayong armrest dito at may dalawa pang cup holders. Meron din tayong ISOFIX dito at yung mga lalagyan natin ng tools, nandito sa likod. Doon. Meron ding dalawang sabitan sa likod. At ngayon tapos na tayo sa exterior tsaka interior review. Test drive naman tayo. Game? Game na! Let's go! Unang-unang test natin, total nandito na kasi tayo sa rough road. I-test na natin yung rough road. Ayan, let's go. Yun o. May konting putik at rough road. So, tingnan natin. So, under natin yun, mga 15 kilometers per hour. 1.5 lang hindi 5.0 So, wala lang, mani lang sa kanya yung mga lubak-lubak dito. Kayang-kaya naman niyang i-absorb yan, malalaki butas eh. Pero wala lang. Boom. Boom. May humps kasi sa rough road eh. Ito naman tayo pangalawa, yung steering. Sobrang noticeable ng steering nito. Maliban sa napakalambot ng mismong steering wheel, kasi pag pinindot mo talaga siya napakalambot. Napakalambot din niyang iliko-liko. Napakadali. May kukumpara ko to sa amin eh. Meron kami kasing lumang pickup nga eh. 2013 yung isang pickup namin. Pero hindi ganitong iliko. Napakahirap. Ito, easy. Di ba? Dali lang niya. Parang maliit na sasakyan yung steering ha. Pero yung feel kasi niya, sobrang laki ng feeling mo. Oy. Automatic door locks din pala siya. Speed sensing door locks din pala siya. Ayun, nag-lock eh. Yung steering parang maliit na kotse. Pero yung mismong kotse, talaga namang ramdam mo yung lakit haba. As in, sa sobrang lakit haba niya. Hindi nagkasya dun sa paradahan namin sa isang bahay. Kaya dun kami sa isang nag-park. Tapos habang nagda-drive ka dito, commanding view talaga siya kasi napakataas mo. As in yung Avanza, ayan sa unahan no. Yung Avanza, kala mo ang liit-liit ng Avanza eh. Kita Oh, mo yung 'di ba? bubong. Parang ang cute eh. Kita mo yung bubong ng Avanza oh, sobrang taas ng seating position mo. Yan, ngayon naman, nandito tayo sa masisikip na kalsada. So, napakalaki niya, pero madali lang din naman siyang gamitin dito sa mga masisikip na kalsada. Kahit yung mga paliko-liko, mamaya may dadaanan tayong mga liko-liko, madali lang siyang i-maneuver. Tapos ang next naman natin yung braking. Yung braking natin, kayang-kaya niyang pahintuin yung laki ng sasakyan. Kahit malaki, feel mo na humihinto talaga. Yung initial bite niya, present. Yung progression niya, maganda rin. Hindi ka mag-headbangers dito. Sa shifting naman natin, hindi mo halos maramdaman yung shifting. Almost wala. Kasi hindi ko na alam kung anong gear siya. Basta tuloy-tuloy lang maandar. Ang napansin ko lang na isa dito, pagka mga speed mo nasa mabagal ka pa lang, paakyat ka ng mga, sabihin na natin 50, medyo maririnig mo yung makina ng konti. Pero once na nandun ka na sa 50, pataas, yun yung sweet spot niya. Sobrang tahimik na nung engine niya. Pagdating mo dun sa mga 50, pataas.
tungkol naman sa engine power nito. So, naikot na rin kasi namin to ng Tagaytay at kung saan-saan pa. Ngayon ganito, ang masasabi ko sa engine power niya, 2.2 liter lang kasi siya. Pero sa totoo lang, napakalakas ng hatak niya. Easy sa yung mabilisang overtake, kayang-kaya niya, hindi mo na siya kagaya ng ibang sasakyan na kailangan mo ng preparation bago ka mag-overtake. Ito, kunwari ganyan, tinapakan mo, talagang nagsasurge siya pa forward. Kaso ang pinagkaiba niya kasi, yung 2.2 kasi na to, na liter na to, yung acceleration niya, isa lang, linear, dire-diretso yung acceleration mo. Ang pinagkaiba kasi niya dun sa isa, yung 2.0 liter lang nila na bi-turbo, yun kasi dalawa sipa nun. Merong initial sipa sa low rev, tas merong isang malakas na sipa pa sa high rev. So mararamdaman mo talaga yung batak nung 2.0 na bi-turbo. Pero kahit hindi to bi-turbo, yun nga, naku, hindi ka nakakapusin. Sa overtaking mo, hindi ka kakabusin. Sa kahit mga kotse, madali lang, napakadaling i-overtake. Paakit pa nga kami ng Tagaytay kahapon. Ang nangyari, umu-overtake pa ako sa paahon. Tapos makikita mo sa rear view mirror mo, naiiwanan na yung mga ibang sasakyan, ganun siya katulin. Sa suspension naman niya, ang masasabi ko sa kanya, so better to dun sa mga older generation na leaf spring. Pero syempre, pick up pa rin to. May tagtag pa rin siya. Pero kung ako naman kasi sa inyo, kung gusto niyo yung magandang ride at gusto niyo ng Ranger, ang marerecommend ko sa inyong the best dyan, yung Ford Ranger Raptor, promise. Napakaganda ng ride, kaso ang advantage kasi nitong FX4, makakapagkarga ka ng marami. Ang payload capacity nito nasa mga 1.3 tons ang kayang ikarga dito. Yun kasing Ranger Raptor nasa mga 700 kilos lang. So nasa mga 600 kilos yung difference nila. So yun, ikaw na bahala, mamili ka. Kung magkakarga ka talaga, kailangan mo ng workhorse, eto, FX4 ang kunin mo o kaya Wildtrak. Pero kung ang gusto mo, yung masarap sumakay, Raptor ang kunin mo. Yan ang masasabi lang namin. Yun yung Raptor na parang kotse pag binaneo pero pick up, malaki. Oo. Sayang no, hindi kasi 4x4 Sana na-testing natin to off-road. Sa inyo mga katandem, no? Kung gusto nyo manood ng bloopers ng off-road, panoorin nyo yung collaboration namin ng Soju Cars at RIT. FJ Cruiser versus Jimny. Napakasayang video nun, panoorin nyo. Bihis na bihis. Siyempre. Tapos putek na putek. Yung kita nyo, kahit low speed kasi siya, ang dali niyang mag-overtake, ang lakas. Kahit low speed overtaking, kahit high speed na overtaking, walang problema sa overtaking. Basta overtake, pigayin mo yung gasolina, overtake to. Ngayon try natin yung sequential. Primera. Yung paddle shifters niya, bale may konti lang siyang delay, parang 1 tok yun. Parang ganun lang. Pero smooth yung shifting niya. Walang problema sa shifting niya. Tapos yung engine braking, ramdam mo rin naman. Ngayon naman mga katandem, ang itatry natin, yung U-turn. Let's go. Hindi ako bumuelo dito Isa, dalawa, mga sobra sa 2.5, mga 3, mga 2.75. So acceptable naman kasi wala tayong magagawa sobrang lapad at laki nitong kotse na to Ganun talaga. Tapos na ako mag-test drive, tingnan naman natin kung anong masasabi ni Elaine. Let's go! Game, ako na! Let's go! Okay, yung steering niya, may konting bigat lang ng konti lang, pero magaan pa din. Kayang-kaya ng mga kamay ng mga babae. Pero compare mo sa pickup natin. Ay nako, compared naman doon sa pickup namin, mas di hamak na konti lang turns nito. At di hamak na mas hindi sasakit ang mga braso ko dito. Sobrang lambot nito compared dun sa atin. Ayun, tsaka mas madali nga siyang i-turn. Yun sa amin, ganun ka talaga
Dito parang konti lang. And yung braking, maganda yung progression. Hindi mo nararamdaman na may kunat. Basta tapakan mo siya ng konti, ang mararamdaman bumabagal ka na. Malakas ang initial brake. Ha! Ito naman yung nagustuhan ko sa pagtapak ng gas. Agad-agad! Ang bilis niya! Ang lakas sumatak! Yun, no? Excuse me. Bumaying to na. Hinihintay kitang bumaying bago magsalita. Sorry na. Bagay na bagay yung power na ibinibigay niya, yung binibigay niyang effort dun sa itsura niya. Powerful. Sa suspension naman, mas gusto ko yung suspension dito sa harap kaysa dun sa second row seats. Mas matalbog dun. Dito naman, mas maayos yung suspension, mas hindi matalbog. Pero overall, syempre, pick-up nga to. Hindi ito yung pinakamalambot na suspension. So, ang ride niya is pang pick-up talaga. 6-speed automatic to, pero hindi ko nararamdaman yung shifting. Kung meron, siguro ko, sobrang mild lang. Sobrang negligible lang. Hindi mo na paglalaanan ng pansin. Ito, paahon yung kalsada. O, hindi hirap yung makina. Hindi hirap yung sasakyan. Hindi tayo naiiwanan. Ang taas ng kita mo sa sasakyan na to, kita mo yung mga bubong nung ibang sasakyan, literal. Literal, kitang-kita mo yung sahig din. Ayan, sa harap. Kasi mataas yung upuan mo eh. Parang ang lilit nga ng mga sasakyan, parang ang taas-taas mo, ganun. May presence yung dating mo. Okay, ngayon, itry naman natin yung U-turn or ang turning radius niya. So, lumagpas tayo sa kalsada. So, patatlo nga siya. Patatlo. Patatlo Patatlo siya. na din. Buti na lang, pick up yung dala natin kasi after nung kalsada, rough road na. Pang pick up. So, okay lang, carry bells. Carry boom boom lang natin. Para sa mga babae dyan na nag-aalangan bumili ng pick up, nakakaalangan naman talaga na mag-drive ng pick up. Pero, ako kasi, personally, ang pakiramdam ko pagka ako yung nagda-drive ng pick-up, hindi ito yung ini-expect ng ibang tao na babae yung magda-drive. Yung tipong pag nakita nila pagbaba ng sasakyan, ay, babae pala yung driver ng pick-up, astig, ganon. May astig na dating. So, parang sa akin parang cool kang tingnan kung nakaka-drive ka ng pick-up. Ikaw ba, anong tingin mo sa mga babaeng nakaka-drive ng malalaking sasakyan? Ayos lang. Grabe ka! Grabe ka! Parang diba? Hindi lahat ng babae nakaka-drive ng malalaki. Binuhat mo lang yung bangko mo eh. Oo. Ganun na nga. Kasi kadalasan pag babae gusto maliit lang na sasakyan eh. Ako naman napilitan, ayoko rin naman mag-drive ng malaking sasakyan noon. Napilitan lang ako kasi wala kami ibang gagamitin. Kaya meron akong alam na mahilig sa malaking sasakyan na babae. Sino? Si Tita G Andaya, shout out sa J-Works. Hi, Tita G! Andaya family, shout out. Yun mga malulupit na kotse doon sa J-Works. Oo, hindi lang malalaking sasakyan doon, yung mga mamahalin pa. Oo. Dalawang variants ng Ford Ranger FX4. Ang 4x2 manual transmission ay nagkakahalaga ng 1,256,000 pesos. At ang nireview naman namin na 4x2 automatic transmission ay nagkakahalaga ng 1,316,000 pesos. Para sa safety and security features, meron itong cruise control, anti-lock braking system with electronic brake force distribution, airbags, parking sensors, volumetric burglar alarm system, at child seat ISOFIX anchorage points. Bago tayo mag-the good and the bad, magpasalamat muna tayo sa nag-sponsor ng lunch namin, ang Atlas Culinary Institute.
At kasama natin ngayon si Chef Harry Bunda para invite tayo dito sa Atlas Culinary Institute. Ito na siya. Hi mga katandem! Ako po si Ibar Bunda of Malens Restaurant. If you're interested with cooking or culinary, baking, ganyan, please visit us at Atlas Culinary Institute here in Dasmariñas, Cavite. You can find us in Facebook and Instagram. Thank you! Unang bad, hindi kasi kasing komportable nung upuan sa harap yung upuan sa likod. Kaya upuan nyo rin yung upuan sa likod para malaman nyo. Sumunod naman yung suspension. Mas maganda kasi yung pakiramdam ng suspension pag sa harapan ka nakaupo kaysa pag nasa likod kasi mas matalbog siya. Pero overall naman yung suspension niya okay naman para sa pick-up. Pero kung gusto mo ng mas komportabling suspension ng Ranger, ang piliin mo yung Ford Ranger Raptor. Next na bad naman sa akin, no? Kasi yung parking namin maliit. So, hindi nga siya kumasya dun sa isang parking namin, kaya dun sa isang parking namin siya nilagay. So, kung yung parking nyo makitid o maigsi, abay, sukatin mo muna. Tingnan mo kung kakasya. Last na bad naman, yung radyo, hindi na namin natutunan kung paano i-auto-tune. Pero ang maganda naman dyan, meron siyang Android Auto tsaka Apple CarPlay. So, i-connect mo na lang sa phone mo at yung playlist mo na lang yung patugtugin mo. O ngayon, good naman tayo. Ako na muna ulit, ha? Okay. Unang-unang good sa akin yung engine niya. 2.2 liter lang siya, 6-speed automatic. Hindi pa ito yung top of the line na motor nila. Pero napakatuli, napakalakas, napakaganda ng shifting. Ayos na ayos, hindi ka kakapusin, makaka-overtake ka ng matino. Okay na okay. Sumunod naman, 230mm ang minimum ground clearance nito. Pero lahat kami hindi nahirapan umakyat. Hindi mo kailangang humawak para umakyat ka doon sa sasakyan. Madali lang sumakay. O idagdag mo na kasi yung step board sa gilid. Ang ganda ng placement niya kaya napakadali talagang pumasok sa loob. Next natin yung aircon. Napakalakas ng aircon. Pagkagabi, sinagad mo, abay magyeyelo ka. Sumunod naman yung steering malambot. Para sa pickup, madali lang siya i-steer. Hindi ka mahihirapan, hindi sasakit yung braso mo. Isa pang good dito, no, napakalaking sasakyan nito kaya napaka-pogi dahil napakalaki. At kasama na niyan, dahil nga napakalaki niya, napakalaki rin ng bed sa likod. Kaya kung marami kang ilalagay na gamit mo, tamang-tama sa ito. At saka kahit mabigat, kaya niya kasi naka-leaf spring siya. Isa pang nagustuhan ko dito, ang lakas ng hatak niya. Konting tapak mo lang sumisibat, umaarangkada talaga. Sumunod, yung roll bar. Gustong-gusto ko yung itsura niya kasi totoong bakal. O, sa verdict naman tayo. Para sa akin, kung kailangan mo ng kargahan at gusto mo pa rin maging pogi or magmukhang astig, ito ang dapat mong bilhin. Para sa akin naman, kung gusto mo kasi ng refreshed itsura ng Ranger, ito yung maganda kasi ito yung bagong labas. So, bagong-bago, maganda yung mga blacked out na mga design niya. Hindi mo na kailangan maglagay ng aftermarket kasi as is, para na siyang aftermarket yung datingan. Maraming salamat po sa panonood. Sana may natutunan po ulit kayo sa video namin. Oh, next video na. Dito pala. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine.